Yeah, ayan, tutulungan na kami. Anong pangalan mo? Ha? Christine? Turo mo kami paano magluto. Ayan na. Thank you. Wala nang kuwan. Yes, ayan, tutulungan kami ni Christine. Say hi to my vlog. Ay, kaulaw. Hi. Sana all. Napakapal ng mukhang mga customer na to. Pinapaluto pala itong customer pala to. Pasensya ka namin sa hindi namin alam na customer ka lang pala dito. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, this is Boss Triple Jim Films for today's video. Kasama ko nga pala si Boss Jim at saka si Boss Ricky. So ayun mga boss, nakita namin dun sa Facebook na yung post na tungkol sa ano yun? Balot, Anli balot daw. Alibalot daw. So ayun, hinahanap namin dito. So yan, nagtatanong po kami sa tindera dito ng balot. So ayan, nag-aaway sila para silang ano eh, nagagalit sila. Asa na yun silang manang, no? Scam daw, scam. Scam daw sabi nila. Pero sige lang, try namin hanapin mga boss. Okay, tara. Tara, let's go. Ayan mga boss, wala pa rin. Hindi pa rin namin nakita mga boss. Kamusta na ang paglibot-libot natin dito? Wala rin. Wala kaming mapa ni Dora. So, asan pa tayo? Hanapin pa natin dun. Tapos pag wala talaga dun, iba na lang kakainin natin. Tuslok buwa. Instead na Anli balot, ang kakainin natin ay ang Tuslok. Anli puta. Tuslok buwa. Hindi na Anli balot kakainin namin, kundi Anli. Mas masarap yun kaysa balot. So ayan mga boss, hanapin pa rin namin mga boss. Tanongin! Ayan, napakaraming motor sa likod mga boss, oh. Dami na mga motor ko, yan o, ayan, mga motor ko yan! Nakoy surprise mo Di po yata, please mo na. Tara ba tayo? So, manirik, tagaan mo naman manirik. Napkin na yun. Ano yan? 1 month. 1 month Ano? dinner. Clothing line. Wow, Clothing line ko. Wow, ganda naman ito. Thank you. Teka. Shit. Medium. Ipakita. Thank you nga pala sa t-shirt na binigay ni Boss Ricky. Kung gusto mo palit ka ng PM nyo lang. PM na lang sa page. Ano yung pangalan ng page mo? Tara, nalikod. Imprint Revolution. Imprint Revolution dahil. Ito, kung gusto niya bumili, mag-PM kayo sa kanya. Thank you. Ngam dyan na kiss. Wow. Wala mo saan napagkwat. Basta ilunod na tanan. So, kakahanap namin kanina mga boss kung saan kami makakain ng ng balot. So, ayan, gusto po yung balot. Anli na meron. Wala kasing balot eh. Anli. So, ayun, gagawin muna namin yung yung tuslubua. You drop the onions and the garlic. Pasensya ng mga boss, hindi kami marunong nito. Ibubo sa iyang feelings. Ganito lang pala. Hindi nyo alam guys, marunong ako magluto. Ito na. Boss! Ito na. Saan pagtimpla kabalo man na. Maura man siguro. Patudlusin mong kauba, kailan mo Boss Ricky. Okay na ni, mo na ni. Ako na yan. Misa sa din mong kuyog miss. Ikaw ra isa? Garabin. Ah.
So ito mga boss, meron pong 6 na puso. Ready na yung 6 na puso mga boss. Kanina Yun na, pa ako yun na sa naubusan mga boss. Yun na sa... Sila yung mga miss. Wala eh. Wala pa day Eh, kuha lang na ito eh. Amo ito eh. Iyatag lang. Pwede na lang sige lang sa una. Ladies first kasi. Ayaw. Iyatag. Ikaw lang sa una. Pila ka puso yung mga miss? Nagkuhan pa man sad me, nagtimpla pa man sad me. Makarami ka po na. Ano? Hindi kami marunong magluto ni. Tuloy sila, oh. Tuloy sila, oh. Apilan siguro na eh. Kabaka mo mix of feelings niya. Dipit tayo. Dili may kabalo. Mga laki mo kung nadidyo ka mao. Maujud. Ay, kaula, okay raman. Yeah, ayan, tutulungan na kami. Anong pangalan mo? Ha? Christine? Turo mo kami paano magluto. Ayan na. Thank you. Kuha lang ng kuha. Yes, ayan, tutulungan kami ni Christine. Yan. Say hi to my vlog. Ay, kaulaw. Sana all. Tagasa niya Christine. Special kayo mo, ha? Cake ang nagluto sa inyo ang Okay. mo, ah. Shout out niya sa kusina ni Amo. Yay! Shoutout nga pala sa kusina ni Amo. Nara diri sa Roro. Pangalan diri kusina ni Amo. Oo, kasi na niya mo. Shoutout nga pala sa kusina ni Amo. Dito po kami kumain ng ng tuslubua. Ayan. Napakaganda yung nagtimpla ng tuslubua namin mga boss. Dito na kayo kumain kasi may magtitimpla sa inyo. Ako pa sa inyo dito lang kayo kumain kasi napakaganda ng magtulong sa inyo kung paano magtimpla ng tuslubua. Ayan. Ganda pa ng background music oh. Wala siya kakatamis. Mapasok kami. Ay nun, anad naman sa kamo sakitan no. Baka nasaktan na siya dati. Customer man siya. Gusto mo na po ka? Oh. Bunta, customer dito di patawag luto. Putangin na to. Napakapal ng mukhang mga customer na to. Pinapaluto pala itong customer pala to. Pasensya ka namin sa hindi namin alam na customer ka lang pala dito. Sahi. Tagsarag na to. Pwede mo siya birthday nga nahiyon ko. Patay ka din. Bakya naman. Pasensya na yung talk show na mo misa. Trio talk show man siya kanang KKK ba? Kakaano na. Ihuwad imong feelings. Hugot-hugot ka ngayon, Mirka. Parang broken Okay, labot heart. ano Parang bumabanat na. Buwabanat ko siya. May natutunan ka na talaga sa dati mong ex mo. Paminta. Paminta. Para mo absorb ang yang singot-singot ba? Para mo absorb yung... The sweet is absorption. Ang kanin siya tayo, sa po ni? Maorig, yapon. Ano? Ano ba? Kuha. Brown. Narang chili. Amo ni chili. Nawa sa chili mo ni Nico Sinira. Okay ra na para matundang ninyo ra ba na sila ribbon. Yan tayo. 1, 2, 3, smile. Model sa suka. Sige na, apil pa. Apil man na tigluto. Lamang alin dali. Ay, unya na lang. Ato sa ng tilawan. Tilawan. Boss yung dilihan. Di ba? Tanan jud ni mo tilawan. Mga boss, start na kaming kumain mga boss. So ang gagawin lang namin mga boss ay tutusplod lang namin yung yung isasaw-saw lang namin yung puso. Boss paano ba magtuslo boss? Yung mid feelings, yung ganun. Kuya kami. Murag Skyflex. Ang naman. Okay, sir. Masarap. Aman. Mura siyang tuslubuwa. Lasang tuslubua. Pero ganahan ka muhang pa inyong relasyon na. Side drinks ninyo, sir. Ha? Side drinks ninyo. Basta mabug na tayo ba? Murag ilang conversation. Palagi ka na lang naghuhugot Sabi ah. ko, anak, pagkapil na. Ate, ribbon din. Utang rin. Tuslok buwa. Ayun, gawin. Ayun. Iyo! Ba't mo pinatay? Patayin.
Kadas gugma. Hinay lang, pinakahinay rin. Pinakahinay rin. Yeah. Kusog na rin. Kasi inutuslog na to balik, bawa na ito. Sa din, baboy. Oh, kana atay batikon, nya na itlog. Oh, laki na natin, kaya na may itlog. Kani ka, ano sa baboy. Lami. Thank you. Ay, salamat. Masarap ba? Okay yung timpla, masarap. Ano sabi mo, Boss Ricky? Ano masabi mo raw eh? Ano? Nabubulol na siya eh. Ano sabi mo? Masarap siya. Masarap siya. Lasang ano? Ha? Lasang? Lasang, Lasang tuslubua. para siyang tuslubua. Hand sanitizer. Ano naman? Cookie crumb growth. Bukas mo din. Uy, ano gawa mo dyan, uy? Tangan bas. Eh, Isa ka strawberry, isa ka choco, isa ka coke. Oh, balik duha ka strawberry. may pang Instagram na yung punta. Dito kami sa gitna. Dito kami mag-snack. Ayan, si Boss Ricky ang pinakahari ng Encantadix. Sino? Para kami mga baliw dito. Oh guys, shout out nga pala sa mga followers natin dyan, oh. Mga Maligsan. Shoutout nga pala kay Clinto Estampos, Vince Jetro Quijano, Joshua Urungan, Armer Chris Story, at ang pinakahuli, si J.Ann Fraquilles. Okay mga boss, kung nagustuhan nyo yung video na to, huwag niyong kalimutan i-click ang like, comment, and share, and don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Paki-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, maraming salamat. Hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.